guys, good morning, welcome back po sa akin channel. So for today's video, pag-uusapan natin kung bakit nagkakaroon ng kadet ng isang babae. So kung interesado ka malaman to, let's watch this. So yun yung sinasabi ko, bakit nga ba nagkakaroon ng kadet ng isang babae? Pero bago ang lahat, sa mga disclaimer ko muna, sa mga disclaimer ko, hindi ko sinasabi na lahat ng mga babae mayroong kadet. Yung iba naman kasi, hindi naman daw sinasadya. Pero yung iba naman ang sumasagot yung sa mga masyadong perfect ng mga tao, bakit hindi sinasadya, inagawa ko nga. Kumbaga, ganun yung mga katanungan. So malalaman natin yan kung bakit nga ba. So, kung hindi ko naman nila lahat, pero kung ikaw tinamaan sa videos na to, so sorry, kasi hindi naman personal lang to. Kumbaga mga explanation lang ng konti, tsaka may kunting halimbawa lang kung bakit nga ba yung babae nagkakaroon ng affair sa iba. So, umpisahan na natin sa number one. So, yung number one kung bakit. Appreciation. Kung bagay yung babae kasi naghahanap na ma-appreciate lahat ng mga ginawa niya sa buong maghapon sa loob ng bahay niyo. Minsan kasi kailangan ng babae na ma-appreciate yung mga ginagawa niya kasi may times na yung babae nakakaranas ng kasama rin siguro mga depression, mga problema dun sa mga particular sa pamilya, sa in-laws, diba? So, minsan yung gano'n. Tapos lalo na kung nagkakaroon siya ng mga rejection sa trabaho niya, sa mga maghapon yung trabaho sa labas ng bahay nyo, minsan nagkakaroon ng rejection. So, pag nalaman mo na asawa, sabihin mo, kumbaga pang palubag-loob man lang sa asawa mo na, sa babae na sabihin na, okay lang yan, mahal. At least, alam mo na yun na yung kinaya mo next time. Pagbutihin mo na, para at least next time, alam mo na kung ano pa talaga yung kulang dun sa mga effort na ginawa mo. So, ganun lang kasimple yung hihingi ng babae. Yung parang sa maghapon niyang naging palpak sa kung ano mga bagay na nagawa niya kahit na todo effort na siya, at least ikaw na asawa, todo support ka rin naman sa kanya. I-motivate mo rin yung kaisipan niya na sabihin mo, okay lang yan, kahit pa na-reject ka ngayon. So, pagbutihan mo, better luck next time, mahal. Sorry, pero better luck next time naman kasi at least ngayon alam mo na kung saan part ka nagkamali. So, next time, alam mo na, pagbutihan mo na. Ganun lang. Ganun na kasimple yung hinihingi ng mga babae. Hindi puro lambing lang. Hindi puro tahimik lang sa loob ng bahay. Yung kung pagdating ng dilim yung binabantayan mo, pagdating ng dilim, nanghihipo ka lang agad. Hindi ka man lang nagsasalita. Wala ka man lang kung ano yung mga plano sa buhay, kung ano yung mga balak mo sa buhay. Yung parang ganun. So, appreciate din ng konti. Kasi minsan yung mga babae kasi, ganyan yung mga naranasan ng mga rejection sa labas. Ikaw lang naman yung naasawa, yung bibigay ng lakas ng loob kumbaga sa iyong asawa, sa iyong mahal sa buhay. So, minsan naman kasi, try mo rin kaya, ikaw na lalaki, pagtimpla mo din naman ng kape yung asawa mo minsan-minsan. Kasi yung asawa mo sa buong maghapon, inanakan mo na ng 10 piraso, inanakan mo na ng 5 piraso, inanakan mo na ng 3, 2. Pagkatapos ng buong hapon, ng ilang taon na paghihirap dyan sa pagnanganak, sa pagdadala, sa pagbubuntis. Yung parang wala ka man nang masabi na sa maliit na bagay, kung ano man yung mga hindi pagkakaunawaan sa bahay, yung lalaki palagi yung galit. Yung ikaw mismo yung lalaki, hindi naman lang, never mo man nang nabanggit niya, ma, sorry. Never mo man nang masabi sa asawa mo na, ma, thank you. Yung kahit wala kang iniisa-isa ng mga bagay na sinasabi na thank you for ganito kasi ganyan-ganyan, di ba ganun? At sinasabi ka man ng thank you dahil kasi alam mo yung mga magic words dun sa part ng babae na sabihin mo lang na ma, thank you kasi nandyan ka lang palagi para sa mga anak natin. Thank you sa mga ginawa mo sa akin. Thank you sa pagmamahal. Yung parang ganun na. Minsan ipagluluto mo yung asawa mo. Pag ginigising mo sa umaga, at least uupo man lang ng kahit one time sa lamesa. Hindi naman puro asawa mo lang yung gagawa. Kasi, tapos, dapat kasi alam mo yung mga magic words na yan na nakakagaan ng loob ng isang babae. So, ganun lang naman eh. Ang pagpasalamat kasi, hindi naman yan talaga hinihingi. Kung baga ikaw mismo, kayong dalawa sa loob ng bahay,
kusa nyo yan nasasabi sa isa't isa. At, so, ang pasasalamat kasi, hindi yan hinihingi ng babae. Ikaw mismo na lalaki kusa natitigay niya. Kasi, yun lang yung way na pwede mo siyang ipadama sa babae na mahal mo siya. Dahil sa words na napasasalamat. Salamat, ma'am, sa pag-alaga mo sa amin. Salamat sa pagtanggap mo. In general na yun. Doon lagi yung pagsasabi ng ma'am salamat. Kasi, sa babae na mahal mo siya at na-appreciate mo lahat ng mga ginagawa niya. Kasi pag hindi mo kayang gawin yun sa asawa at sa babae na pinakasama mo, yung parang hinahanap niya sa iba yung appreciation na gano'n. Tsaka pag lumabas siya ng bahay, meron isang tao na kayang gawin niyo, kaya siyang i-appreciate sa lahat ng ginagawa niya, kaya siyang ina-appreciate sa lahat ng mga effort na ginagawa niya. Kunting bagay na nakikita na nag-effort siya, yung may taong naka-appreciate sa ginagawa niya. Alam mo kasi, minsan talaan ng mga babae, marupok kasi tayo eh. Hindi man tayo malandi. Pero ako hindi ako malandi. Pero inaamin ko na marupok talaga ako. Yung parang, pag nakita ko na yung tao na maalaga yung taong marunong, parang nakikita mo parang may respeto yung taong nakikita yung mga effort mo, yung parang yung taong nakikita yung kung may mga nagawa ka man kunting bagay, marunong magpasalamat, marunong ay salamat sa ganito, yung parang ang bilis mag ng tiwala ko, tapos ang bilis ng mahulog yung loob mo. Example lang yan, yung mga babae kasi yun yung kahinaan natin. So, hindi ko naman lahat nila lahat, pero yung iba kasi karamihan ganun talaga. So, aminin nyo man at sa hindi, huwag kayong magmalinis ng mga babae na mga nakikinig pa ngayon. So, may mga kahinaan talaga tayo kanya kung paano nila pakiligin lagi yung asawa nila sa loob ng bahay. So, ganun lang yan. So, punta tayo sa pangalawa. So, yung pangalawa is yung oras. Baka naman ikaw na asawa, wala ka ng oras sa asawa mo. Kaya asawa mo na sa loob ng bahay, nag-aalaga ng mga bata. Tapos ikaw naman na asawa, syempre may pasok ka, may trabaho pa. Pagdating mo ng bahay, baka naman pagdating mo ng bahay, kung konting oras man lang, ay ibigay mo sa asawa mo, ibigay mo sa anak mo, kausapin mo yung asawa mo, sabay kayo kumain sa gabi, pag-usap-usap kayo bago ka malaki niya. Pero meron kasi naman yung mga lalaki siguro na mas masaya pa nakasama yung ibang mga tao pa sa labas ng pag-inom-inuman, galing trabaho, instead na iupo niya sa loob ng bahay at kausapin niya yung misis niya. Mas iba naman, meron na lagi na sa labas ng bahay, gusto makipag-inuman, uuwi na lang ng bahay, pag oras na lang alas 11, alas 12 na ng gabi, tapos nakainom pa, diretso na tulog. O sino mo naman yung asawa, yung matutuwa niya? Siyempre hindi. Siguraduhan mo kasi na lagi kang may oras din para sa asawa mo. At kung baga yung sinasabi nila na time management, dapat may oras ka kahit konting-konti para sa asawa mo. May time kayo, dapat kitulat ng kasyon. Sabi, mahal, kamusta kayo naman yung araw ng mahal mo, diba? Mahal, kamusta kayo ng mga anak dito? Kamusta kayo ng mga bata dito sa bahay? Okay lang ba kayo? May mga problema pa ba dyan na kailangan natin pag-usapan? Bago ka nga lang mapunta sa higaan at saka matulog, hindi yung pagdating mo ng bahay, hindi ka nang halos makakain, diretso ka nahilata, diretso ka tulog. O kaya pagdating mo ng bahay, baba mo lang yung bag mo, lalabas ka, upo ka doon sa tindahan, makipag-inuman sa mga bata. Minsan tingnan mo rin yung mga post ng mga asawa, ng asawa mo, yung mga upload sa social media. Kasi minsan, nawawala ng gana yung mga babae, alam mo kung bakit. Upload ng upload yung babae, todo paganda yung babae para na makapag-upload ng magandang picture sa Facebook. Ikaw naman na lalaki, nag-Facebook ka, pero dead na ka. Ikaw naman, nakikita mo yung upload ng asawa mo, wala kang pakialam. Upload ng anak mo, wala kang pakialam. Pero alam mo, nandun ka sa kabila, sa post ni Kumari, dun ka laging nagpupuso pa, laging nag-updated ka sa pag-likes, hindi pa share-share kapag dun sa upload ng Kumari mo. Tapos lahat ng upload ni Kumari mo, updated ka, lahat ng upload, wala ka talagang pinapalampas, may papuso, may likes, may comments pa. So, syempre, yung babae, syempre, nasasaktan. Bakit doon updated ka samantala sa kanya? May hindi mo man lang matingnan yung upload niya tsaka ng mga anak mo. May hindi mo man lang, hindi ka man lang makapagbigay ng kahit reaction o kahit thumbs up man lang. Di ba masakit yun? Tapos ito pa,
birthday ng asawa mo, hindi mo alam. Maghapon kayong magkadikit yung mukha. Sus, excuse me. Halos matapos na yung maghapon, halos magkapalit na kayo ng mukha dahil magkasama lang kayo sa bahay. Tapos hindi mo maalala na birthday pa ng asawa mo. Siyempre, hindi alam ng mga anak mo kasi yung anak mo wala pa masyadong hindi pa sila sa tamang edad, nasa 3 years old to 5 years old. Siyempre, lahat naman ng anak hindi naaalala. Unang-unang days, ikaw yung asawa, ikaw yung lalaki, dapat alam mo yung birthday ng asawa mo. Hindi naman hinihingi ng mga babae na i-surprise mo tuwing birthday. Pero siyempre yung kaya po sa'yo man lang kahit sa madaling araw, yung ini-expect kasi namin ng mga babae bago malaman ang lahat, bago makagalit ang lahat, dapat ikaw na minamahal, ikaw yung unang prima sa lahat na mag-greet ng happy birthday sa asawa mo. Tapos yung mangyari, ikaw pa yung nakakalimo. Masakit yun sa party mo pa. Totoo yun, masakit yun. Tsaka ito pa yung masakit. Hindi mo rin alam yung anniversary nyo. Hindi mo rin alam kung kailan kayo kinasal. Hindi mo rin alam kung kailan yung mansari nyo. Hindi mo rin alam kung kailan kayo nagsimula na maging girlfriend, magka-boyfriend. Hindi mo rin alam kung kailan yung araw na kinasal kayo. Kahit napagising mo sa umaga, anniversary nyo pala, hindi mo man ang masabi na mahal, happy anniversary. Di ba? Kasi kami mga babae, sa mga ganyang bagay kasi, may in love ko, palagi ko nga sa akin, sa personal ko. Ako, in love ako sa lalaki, sa asawa ko na. Alam yung araw ng birthday ko, kahit walang handa, unang-una, pagising ko, alas 4 pa lang. Gusto ko pagtungtong ng alas 4 pa lang ng umaga, pagmulat ng mata ko, nasabihan ako ng asawa ko na, love you ma, happy birthday, o di ba? Yung parang ang sarap sa pakiramdam. Happy anniversary ma, anniversary natin, o anong ganito, ganito, yung ganyan, ganyan. Kahit wala ka malang maraming sasabihin, at least naalala mo na anniversary niyo dapat lagi kasi ikaw yung lalaki yung nangunguna. Hindi lagi yung babae nangunguna sa mga ganyang bagay. Kasi yung babae kasi points mo yun eh. Pogi points mo yun na lalaki pag nilalaman mo lahat. Lahat ng mga special niyo na pinagdaanan dapat alam mo tsaka hindi mo yan makakalimutan. Doon kasi kami nai-in love. Doon kami kinikilig sa mga lalaking ganun. Yung hindi nakakalimot sa mga importanteng araw ng mga pinagdaanan, kumbaga mga memories. Tsaka ito pa yung masaklap. Christmas, New Year, Happy New Year, Happy Merry Christmas. Yung asawa mo updated, halimbawa ngayon 23 pa lang, nakita mo yung post ni kumari niya, doon siya post ng post, doon siya nasasabi na, hi, Merry Christmas in advance, Mare. Gusto ka mo da, muli. Merry Christmas in advance. Tapos, advance Happy New Year. Pero, 5 days pa bago mag-New Year. Samantala yung kasama niya sa buong maghapon sa bahay. Hindi mo lang masabi na, Merry Christmas, Ma. Sa mga anak niya, hindi niya malang mayapos yung anak niya na, Merry Christmas, anak. Wala. Wala. Wala talaga. Alam mo, masama kung nag-greet ka doon sa una, sa labas ng bahay mo. Hindi ka rin sana nakakalimot sa asawa at mga anak mo. Kaya yung mga babae, dyan lang naman yung dahilan, napakababaw na dahilan kung bakit lumalayo yung loob ng isang babae sa kanyang asawa. Mga dahilan kung bakit naghahanap ng iba. Sa ito pa, pangatlo, bored na ang girl. Bored, alam mo kung bakit. Paulit-ulit na lang yung mga nangyayari. Nagpagpigisin sa umaga, nag-ready ng pagkain ng mga anak niya. Magluluto, pagkatapos magluto, maglaba, pagkatapos maglaba, magluto ulit, pagkatapos magluto, mamlansya, mangito ng mga ganun. Yung lahat ng routine, araw-araw sa loob ng bahay. Ganun na yung alaga ng bata, paikot-ikot na lang, mamlansya ka. Yung bae talaga naghahanap ng kahit isang oras man lang ng time, mayaya ka man lang ng kasama mo. Mahal. Labas naman muna tayo para at least ma-release naman yung pagod mo dyan sa loob ng bahay. Total, nasa school naman yung mga bata. Diba? Nakaka-impresa na kung merong lalaki, merong kasawasan na gumagawa sa'yo ng ganyan. Mag-date naman kayo minsan. Yayain mo naman siya minsan mamasyal. Yayain mo naman minsan kumain sa restaurant. Kahit hindi naman ganong kamahal, kahit sa turo-turo lang. Importante, may time kayo sa isa't isa. Ganun. Yung parang hindi man lang mag-avoid sa loob ng bahay na ganun lang yung routine pag-iisa sa umaga. Yung iba, naririnig ko yung kapitbahay mo, nagmumurahan na lang lagi. Tapos
tapos ikaw naman nandiyan sa bahay mo, nagtutugtog ka lang sa lababo, nagtutugtog ka ng mga kaldero. Tapos pagkatapos mo nagtutugtog ng kaldero, nagwawaris ka sa labas. Yung naririnig mo, naririnig ka na sa mga sinasabi ng mga kapitbahay mo, lahat ng parinig ng kapitbahay mo dyan, lahat ng pagmumura ng kapitbahay mo dyan sa mga anak, narinig mo. Yung sana maiba man naman kahit dalawang oras, ma-refresh mo lang yung utak mo, ma-relax ka man lang, kahit makalanghap ka man lang ng hangin dun sa, kahit dun, madali sa ano, sa ibabaw ng tuktok ng bundok, sa ibabaw ng puno ng mangga, makarelax naman sa puno ng mangga na malamig, makahulihilata man lang kayo saglit doon, pag-usapan kung ano yung pwede niyo pag-usapan. Ito minsan masarap yung gano'n. Kasi naman, di parang wala ka. Nagpapamasage kayo. Minsan, pamper kayo mag-asawa, at least, hindi naman mag-avoid yung asawa mo sa bahay. Kahit once a week, once a month, kung wala talaga kayong budget, magdala kayong dalawa. Punta kayo sa ilog, o kaya mag-swimming kayo. Kahit wala kayong pambayad ng pang-entrance, doon kayo mag-swimming sa ilog na lang, doon kahit na doon kung saan yung mga pinupuntahan niyo dati, bago kayo magkukilala, kung wala na kayong panggastos ng ganong kalaki. At least, yung parang may mga time kayo, kahit mag-suroy-suroy lang kayo dyan sa gilid ng daan. Suroy-suroy kayo pupunta sa tabing ilog, yung ganon, gilid ng dagat. Ganon, yung mga ganong bagay. Maliit lang naman yung bagay yung hinihingi ng mga babae, parang hindi lang may iyong loob sa'yo. Ganon lang naman sana. Meron naman kasi. Kaya, kung may pera naman kayo, paayos mo yung buhok ng asawa mo. Kaso lang ngayon, meron naman lalaki na pag nagsuklay, pag nagpariband yung asawa, putya, galit na galit yung lalaki. Tapos, siguro may lalaki ka kasi napaayos ka ng buhok, kasi nagpapaganda ka, kasi nag-lipstick ka. Pag yung lipstick mo nabura pag uwi mo dito, sigurado may lalaki. Ganun, di ba? So, syempre nakakalayo ng loob. Kailangan mo kasi, alam mo kasi ito lang yun eh. Dahil minsan gusto ng babae, yung sinasamahan mo rin sila at sinusuportahan sa kung anong gusto nila mangyari sa buhay. Eh, hindi naman lahat ng bahay, ng bagay. Iba naman kasi hindi naman kahit mali susuportahan mo. Pero kahit naman minsan, kasi in general kasi, mag-asawa kayo. So, dahil mag-asawa kayo, nagkamali man yung lalaki. Hindi mo pwede na puro kinagkamali ng isang beso kayo. Mabuti man yan o hindi. In general, tanggap mo yung lalaki, tanggap mo yung babae. So, may mali man sa babae o wala. May mali man sa lalaki o wala. Kailangan tanggap niyo yung isa-isa. Hindi porque sa isa kayong mag-asawa nakagawa ng mali yung isa. Tatalikuran mo na agad. Kaya paano yung sinasabi for better and for worse na magkasama kayong dalawa? So, sa mga ganyan kasing bagay, minsan may mga tentasyon na nangyayari. Minsan yung lalaki, yung ano kasi, in reality kasi, once na yung lalaki nagloko, kahit dalawang babae pa yung pagpalit-palitin, kayang-kaya ng babae patawarin yung lalaki kasi yung parang ang lalaki pag ng babae proud pa sila. Pero pag time dumating sa babae na ng lalaki kahit isang beses lang. So, hindi naman alam ng lalaki kaya naman naghanap yung babae dahil naman sa mga kagagawin niya. So, ngayon, hindi na matatanggap agad ng lalaki kasi yung parang sobrang malaking kamalian. Yung parang tatalikuran mo na lang ng basta-basta na hindi mo mo inaalam yung dahilan. Dahil kung ano yung mga sinasabi ng tao sa paligid mo, yun yung mga opinion ng tao sa paligid mo yung pinapakinggan mo, hindi mo pinapakinggan yung side ng asawa mo. So kung ano yung mga gusto ng mga in-laws mo, kung ano gusto ng mga kapatid mo na nangihingi ka lang ng advice kung ano ba talaga yung gusto mo dahil gulong-gulo ka na ngayon ng advice yung kapatid mo or in-laws mo, iwanan mo yan kasi nakagawa ng kasalanan yan kasi ganito yan kasi ganyan siya. So agad-agad ka na niniwala, agad-agad mo tinalikura, hindi ka na nakikinig kahit anong kwento ng asawa mo. Pero alam mo kung bakit? Dapat kasi kayong dalawa muna nag-uusap bago mo pakinggan yung side ng ibang tao. Hindi mo kasi dapat pinapakinggan yung mga sinasabi ng ibang tao kung mahal mo yung asawa mo. Dapat kasi muna kausapin mo muna kung ano ba talaga yung mga reason, kung ano ba talaga yung mga dahilan kung bakit nangyayari muna. Kung di mo man lang nalalaman kung bakit nagawa niya yan o baka naman ikaw mismo yung lalaki yung may kulang. Bakit naman nagawa ng babae yan o baka naman ikaw mismo yung lalaki parang nagtulak sa kanya para gawin yan.
So, minsan, hindi mo pwede nagpakinggan mo yung opinion ng lahat ng tao sa paligid mo dahil lang sa isang bagay na nagawa na mali ang asawa mo. So, minsan, pakinggan mo rin yung side. Mapapabae mo yung mga lalaki, dapat fair. Hindi yung kung ano yung sinurusul ng ibang tao sa'yo, doon ka na agad maniwala. Tapos, baliwala mo na yung pinagsamahan nyo. Ibaliwala mo yung idol-idol nyo doon sa simbahan. Kumbaga kasi, dapat kasi inaalam mo na bakit ba, ano ba kasi nangyari, ano ba kasi dahilan. So, hindi mo kasi basta-basta kasi sabi ng mga matatanda, pag uras na nag-asawa ka, hindi yan kanin na mainit na kapag napasok ka, eh pwede mo iluwa. So lahat ng mangyayari, nandyan yung mga trials, dapat tanggapin nyo. Dapat nandyan yung mga trials, dapat pagkasama kayong harapin. Sa kahihiyan man yan o sa mga achievement na yan sa buhay, dapat dalawa kayong tatanggapin. So, bago ang lahat, kung mauwi man kayo sa hiwalayan, dapat niyo pag-usapan. Hindi yung basta-basta na lang kayo nagtalikuran kahit na may mga anak kayo. Kasi minsan, sa mga lalaki din yung may pagkukulang or yung mga lalaki nagkaroon din ng kabit dahil marami din siyang mga pagkukulang na hinahanap sa babae. So siguro, talaga yung sa pag-uusap lang talaga yung kulang. Kaya kung nakakaramdam kayo ng gano'n, pag-usapan nyo na, huwag nyo lang patagalin. Tapos, bored na siya kasi alam niya kung bakit. Yung mga dati kasi ginagawa niyo na, yung mga excited siya sa unang pagtatagpo niyo is ngayon, nagiging, ano na lang, nagiging ordinaryo na lang sa kanya yung mga araw na kung kailan na naging excited siya sa laging pagtatagpo niyo ng gano'n sa kanya. Ano na lang, ordinaryo kasi parang gano'n na lang lagi yung routine nyo kaya parang nawawalan na rin ng gana. So, minsan, ikaw din yung lalaki na mag-effort. Ikaw din yung mag-offer kung anong pwedeng gawin, kung anong pwedeng ipasyal mo yung asawa mo. Sa pagtanggal ng stress ng babae, nakasalalay talaga sa asawa, nakasalalay talaga sa mga lalaki. So, gano'n lang naman kasimple yung mga hinahanap ng mga exciting yung mga araw niya kasi alam mo kung bakit natatakot na siya. Natatakot na siyang gumala kasama yung mga friends niya dahil nakapagbawalan ng asawa. Natatakot na siyang gumawa ng mga bagay na ikadesisyon niya sa buhay niya kasi baka mamaya pagdating ng bahay sasampalin siya ng asawa niya kasi merong mayayaring ganun eh. Hindi na siya makapagdesisyon para sa sarili niya na magagawa yung mga gusto niyang gawin sa buhay dahil yung asawa niya kung hindi siya susuntukin mumurahin sa pagdating magsalitaan na hindi maganda kaya ganun, minsan nawawalan ng excitement yung buhay ng babae dahil paulit-ulit ang nangyayari ng ganun, tapos yung nakatapat ka pa sa asawa na walang appreciation, nakatapat ka pa sa asawa na hindi mo lang marunong magpasalamat, nakatapat ka pa sa asawa na hindi mo lang marunong magsorry sa lahat ng bagay na nagawa, nakatapat ka pa sa asawa na parang walang pakialam pagdating niya sa'yo na nasa bahay. So, yun yung masaklap minsan. Kaya naghahanap yung ibang babae ng attention sa inyo. Tsaka ito po yung masaklap. Kung unan yung magkakilala, sinasama ka pa sa mga barkada, sa mga inuman. Ngayon, iniiwan ka na lang lagi ng asawa mo sa bahay. Tapos manalaman mo na lang, unti-unti na rin yung lumalayo yung mga barkada mo sa'yo. Alam mo kung bakit yun pala. Sinasabihan ka na ng bad side ng lalaki na lahat pala ng bad side yung pinagwento mo sa mga barkada na gano'n. Kaya yung mga barkada mo naman hindi naman magtatanong sa'yo ng diretsyahan kung ano yung pimento sa'yo ng lalaki, ng asawa mo. Yun na lang yung paniwalaan. Yun pala, gusto lang naman pala ng lalaki is malayo yung loob mo sa'yo, lalayo yung loob ng mga barkada mo sa'yo kasi alam mo kung bakit. May balak naman pala si Mister na magsama ng ibang chicks dun sa inuman kasi wala na rin gana sa'yo. Kung baga yun, minsan ganun yung mga nalalaman din ng mga babae. Kaya minsan yung mga babae, ang bilis mag-isip na, ganun, kung kayang gawin ng lalaki, kaya rin namin yung mga babae. Number 4, hindi na kayo pareho ng mga gusto sa buhay. Halimbawa, una pa lang sa kasal, gusto ng lalaki magpakasal, ayaw ng babae. Wala rin mangyayari pagkatapos nung kahit magkaanak na kayo ng isa dahil gusto na lalaki na magpakasal sa'yo o isa lang yung may gusto na magpakasal, uwian din yun sa hiwalayan. Kasi hindi pareho yung desisyon yung dalawa eh. Kumbaga ikaw, may isa sa inyo na pipilitan lang.
So, yung mga ganung bagay, kasi dapat, pag mag-asawa kasi kayo, pareho kayo dapat ng desisyon. O kung may gusto mo yung isang desisyon, may desisyon na yung isa, dapat tinatanong muna sa isa, o ano, ito yung plano ko sa buhay. Ano ba, agree ka ba dito? O payag ka ba ng ganito mangyayari? Di ba minsan nadadala kasi lahat ng bagay sa pag-uusap? Pero minsan kasi, kagustuhan ng lagi ng lalaki, masusunod, minsan meron naman babae, gusto naman ng babae lahat. Halimbawa, gusto ni girl, magkabahay ng sarili, ayaw naman ni lalaki, kasi ang sabi naman ni lalaki, malaki yung bahay namin, ayaw kasi ng nanay, tsaka ng mga kapatid ko na magtayo ng bahay, kasi yung bahay daw na to, akin naman to. Gano'n naman, kasi ako daw yung lalaki, lahat daw, lahat daw nandito, tsaka ang bahay na to, ako naman daw yung tagapagmana nito. So, very wrong talaga. Tsaka ito pa, pinipilit itira ng asawa. Pinipilit itira ng lalaki ang babae sa biyanan. Meron naman kasing biyanan na nakaintindi sa lahat ng bagay. Meron naman kasing biyanan na kontrabida sa lahat ng buhay ng manugang. So, ngayon yung nangyayari, gulo-gulo na. So, kaya yung babae, kahit maliit lang na bahay, kung baga maituturing mo na masasabi mo na sa'yo. Kasi alam mo kung bakit yung gusto mo matulog maghapon, walang makialam sa'yo. Alam na alam mo kung paano mag-budget sa buong maghapon, kung paano mag-budget. Pero kung nandun ka sa biyanan mo, kung yung biyanan mo bumibili ng ulam, paano mo nalaman, paano mo malaman kung paano mag-budget din yung kinikita, yung kaperanggot sa isang buwan. Kung nakikitira kayo sa bahay, tsaka mahilig din na kayo magpaglibre. Okay lang yan pag naglibre. Okay lang yan makipaglibre kayo lagi sa pinakain nyo, sa mga bayarin sa ilaw. Kung wala rin kayong narinig na kung ano-ano, diba? Eh, ano mo naman yung libreng yung pagkain mo, pero habang kumakain kayo, nakalatag yung pagkain sa lamesa. Iniisa-isa sa inyo kung magkano yung kilo ng kinakain nyo, diba? May mangga nga sa paghapagkainan nyo, sinasabay sa pagkain, tapos tuwing subo mo, binabanggit naman ng katabi mo, ng biyanan mo kung magkano yung kilo ng mangga na kinakain mo. Masakit sa part, diba? Yung parang gusto mo kumain pero hindi mo malunok. Tsaka din na sa part na pag-alam na ng babae na lahat ng mga plano niyo sa buhay, ikaw mismo na lalaki, hindi na sumasang-ayon sa kanya. Doon na siya sa part na yun na nawawala na ng gana. Kaya dapat, kung nakakaramdam na kayo ng gana, dapat pag-usapan niyo na huwag din ang patagalin pa na magkaroon pa ng malaking problema. Kasi lahat naman kasi ng bagay na pag-uusapan daw. So, kagustuhan ng lalaki, dapat kagustuhan din ng babae para at least masaya. Pareho kayo ng plano sa buhay, pareho kayo na nauuwi lang kasi sa awayan pag hindi kayo nagkakasundo sa isang bagay. So, marami naman kasing bagay na hindi na pagkakasundo sa isang relasyon. So, sa tagay ng trabaho, sa pera, sa pakikisama, sa kasal, importante malinaw ang mga goals ng bawat isa sa inyo. O, diba? Kailangan mapag-usapan lahat ng bagay na kaya para at least kahit pa paano yung mga maliliit na lang na bagay na pag-uusapan agad. Hindi na pupunta, hindi na hantong sa kung anong pang malaking away o pagulungan dahil lang sa kagustuhan ng isang babae na ayaw naman ng asawa, kagustuhan ng isang lalaki na ayaw naman ng asawa. So, kailangan pag mag-asawa kayo, bago ka mag-desisyon, kahit sinasabihin pa na may alumni kayo, kailangan ng asawa mo na umatid ng alumni. Kailangan niya ng umatid ng alumni. Tapos ito naman si babae, ito yung asawa mo na sa bahay lang. Tapos nandun kayo, magkasama kayo ng biyanan mo. Ikaw na lalaki, ikaw na asawa, hindi ka nagpaalam sa asawa mo na mahal ka, diba, kung umatid sa alumni. Doon ka nagpaalam sa tatay mo, doon ka nagpaalam sa nanay mo, pinaliwala mo yung asawa mo. Nandun na natutulog sa kwarto, tapos ikaw nandun ka, kaharap mo yung mga bisita mo na nagsundo sa'yo sa bahay. Diba, ganun? Tapos, sasabihin na, nagbihis ka lang ng bigla, aalis ka, parang wala kang asawa na iniwan sa bahay mo. Ang mahalaga lang sa'yo nung paalam ka lang sa tatay at nanay mo. So what, anong ibig sabihin na, ano yung pakiramdam mo sa asawa mo na nasa loob ng bahay mo, tau-tauhan mo? Diba ang sakit sa part ng babae? Doon talaga, nawawalan ng gana yung babae sa ganun mga eksena. So, yung panglima naman, sinasaktan mo na yung babae sa emotionally o kaya physically. Emotional or physical. Nasasaktan mo na yung babae na hindi mo alam. Sa isang dahilan kung bakit naghahanap mo, isa rin itong dahilan kung bakit naghahanap din yung babae mo, diba?
alam mo kung bakit. Lagi na siya nasasaktan, physical or emotional tuwing kayo hindi nagkakaunawaan o nagkaintindihan sa lahat ng mga bagay na hindi niya napagkakasunduan. Halimbawa, sinampal mo yung babae, sinaktan mo siya ng physical, nawawala na yung gana ng babae sa'yo. Sinaktan mo siya ng emotional. Halimbawa ng emotional naman. Sa emotional naman kasi, marami. Pagtaasan mo kasi ng boses yung mga babae, agad-agad yun. Agad-agad epekto sa babae, nawawala na ng gana. Iiyak yung babae, magmumukmuk sa kwarto. Pag nagmukmuk yung babae sa kwarto, naiisipan na yan ng babae na aalis na lang, lalayo sa'yo. Ganun na agad yung tumatakbo sa isip ng babae pag once na nasaktan mo siya ng emotionally. So, sa emotion naman kasi, halimbawa, nasasaktan yung asawa mo sa lahat ng mga ginagawa mo sa buhay. Lahat na naging decision mo, emotional, nasasaktan yung asawa mo. May mga problema kayo sa bahay, hindi ka direct na nagsasabi sa asawa mo, binabaliwala mo yung asawa mo. Doon ka kung ano yung mga gusto ng kapatid mo, gusto ng nanay mo, gusto ng tatay mo. Doon ka naging akuri lahat kahit na against yung asawa mo doon. Emotional, nasasaktan yung asawa mo. Kung ano yung gusto ng mga kapatid mo, binabaliwala mo yung asawa mo. Yayayain ka ng kapatid mo, aalis, ibibihis ka. Sasama ka sa kapatid mo, hindi ka may marunong magpaalam sa asawa mo kung pwede ka bang sumama. Binaliwala mo, emotional na sasaktan ng asawa mo. Lahat ng parang sa pagbaliwala mo pa lang sa asawa mo, emotional na nararamdaman na ng babae, nasakit din sa part. Hinayaan mo siyang tratuhin ng mga pamilya mo na hindi maganda. Hinayaan mo yung asawa mo na pakitaan ng hindi maganda, parinigan ng hindi magandang salita mismo sa pamamahay mo. Alam mo kasi kung emotional yung isang babae na hinayaan mo siyang itira sa pamamahay niyo, sa pamamahay ng nanay, sa mga kapatid mo, isinama mo siya doon sa isang bahay. Hinahayaan mo siyang tratuhin ng hindi maganda ng mga kapatid mo. Hinayaan mo siyang sigaw-sigawan, duro-duroin ng mga kamag-anak mo sa loob ng pamamahay mo. Tapos ikaw mismo na asawa na alam mo yung nangyayari, wala kang magawa. Na hindi mo man lang maipagtanggol yung asawa mo, na hindi mo man lang magawa ng paraan kahit sabihin mo, tumigil muna kayo. Tanungin mo mo lang yung side ng mga kapatid mo, tanungin mo yung side ng asawa mo. Ikaw mismo na asawa, yung kakausap sa kagagawa ng paraan kung paano kayo, paano mo mapag-ayos yung asawa at mga pamilya mo. Ganun dapat para ikaw mismo na asawa nagsasabi na, ay wag na, kayaan mo na, kasi ayoko ng gulo, ayoko na magalit sila. Binaliwala mo yung asawa mo, hinayaan mo na masaktan emosyonal, kahit na pinagsisigawan, pinagtutulakan, pinalayas sa bahay mo ng mismo mga kapatid mo. Para ikaw mismo na asawa, ikaw mismo na lalaki, wala kang magawa. Nakikinig ka lang sa lahat na mga nangyayari, na hindi mo man lang kayang ipagtanggol yung asawa mo. Kahit kung hindi mo kayang ipagtanggol yung asawa mo, na ginagawa na ng mga kapatid mo na palayasin dyan sa pamamahay nyo. Kahit na may mali man yung asawa mo na nagawa, kahit na gano'n man yan kalaki yung nagawang kasalanan, or gano'n man kaliit, dapat muna ikaw yung mismo na lalaki yung pumapagitna. Tsaka magtanong kung ano ba dapat yung gawin. Hindi yung makikiramdam ka lang, nag-o-open sa'yo yung asawa mo, ganito yung problema, ganito yung nangyayari dito. Pero ikaw mismo na asawa, hibit-balikat ka lang. Kasi yung katwiran mo, ayaw ko na magalit sa akin yung mga kapatid ko. So, doon pa lang sa bagay na yun, binaliwala mo, pinakilala mo lang sa asawa mo na wala kang kwentang klase ng lalaki. Na kailangan lang ng sa ngalan ng nakasal kayo, sa ngalan lang ba na naging mag-asawa kayo dahil may anak kayo, yung parang sasabihin mo na ipatiis mo lahat ng mga paghihirap dyan sa pamamahay mo dahil gusto mo lang na hindi ka makasiparate sa nanay tsak sa mga kapatid mo, kasi yung iniisip mo kapatid mo yung nagpatapos ng pag-aaral sa'yo, iniisip mo na kung
dahil sa mga magulang mo, hindi ka nakapagtapos ng pag-aaral. O kaya iniisip mo man na hindi mo kayang tumayo sa sarili mong paa kahit na may sarili ka ng trabaho. Hindi mo kayang panindigan. Alam mo kasi, pag kumuha ka na ng isang bagay na nag-asawa ka, isang obligasyon na kaya mong panindigan, kaya mong ipaglaban kahit saan ka man magpunta. Wala kang ibang gagawin kundi ikaw yung sinasandala ng asawa mo na maging tagapagtanggol niya sa lahat ng bagay. Dapat kung nakikita mo yung asawa mo na nasasaktan, sinasaktan ng ibang tao, ikaw dapat yung magharang mo. Hindi bali na ikaw yung masasaktan na lalaki, wag lang yung mga anak mo tsaka asawa. Pero siguro nakikita ng babae na pag sinasaktan siya, yung parang pag ikaw na kumbaga masaktan, yung parang gawin mo pang panangga yung mga anak tsaka asawa. Very wrong talaga. So, isang pinakamalaking dahilan kung bakit nawawalan ng gana tsaka yung mga dahilan talaga kung bakit yung mga babae nagre-rebelty, kung bakit yung mga babae nag-iisip na maghanap ng attention ng iba. Kasi mayroong iba na handa na magbigay ng attention, handa makinig sa mga kwento, handa na maging crying shoulder ng isang tao, ng isang babae. Kung baga, pag mayroong kasing lalaki na yung babae kasi pag nasasaktan, naghahanap ng kausap yan. Naghahanap ng gustong mapaglabasan ng sama ng loob. Naghahanap ng makausap na doon niya ibuhos lahat ng, kumbaga, iiyak siya, isishare niya. Masakit na sa sarili din pag hindi mo na ilabas lahat ng galit o kaya kung ano yung mga hinanakit mo. Ganun kasi yung ugali ng babae, pinamaghahanap. So, yung mali ito, kung mo isang lalaki na kayang makinig ng mga kwento mo, kaya siyang i-comfort, kumbaga, alam na alam kung paano siya pa-relax sa mga bagay na kahit sa pag-uusap kung paano i-relax tsaka mawala yung hinanakit ng isang babae. Namo kasi, yun yung hindi alam ng mga asawa. Sa panahon kasi, makapag meron problema yung asawa, wala siyang ibang matatakbuhan, kundi ikaw mismo na asawa yung magko-comfort sa kanya. Ikaw mismo yung asawa yung sasalo sa kanya. Ikaw mismo yung asawa, sabayan mo siya sa emosyon niya. Ikaw mismo yung asawa na magtatanong mo ano ba yung problema. Dapat sa'yo lang iiyak yung asawa mo. Sa'yo niya lang ibubos, sa'yo niya lang i-open lahat ng problema, tsaka lahat ng hinanakit, hindi dapat sa ibang tao. Kasi once nakapagkwento na yung babae sa ibang lalaki, diyan sa paligid, tsaka pinakinggan na siya, tapos ikaw binaliwala mo siya. Tatatak niya sa utak ng babae na kapag may problema siya, hindi ka pala makatulong. Buti pa ibang tao, naiintindihan siya. Ganun yun eh. Kaya minsan, yung mga babae, sa mga ganung bagay, mabilis silang mahulog yung loob sa ibang tao. Kasi ganun yun. Binaliwala mo kasi siya. Mas pinakinggan mo kasi kung ano yung mga sinasabi ng ibang tao sa paligid mo kaysa sinasabi ng asawa mo. Yun yung minsan yung mali sa inyong mag-asawa kasi yung parang pag time kasi ng galit, dapat pag galit yung babae, dapat ikaw na lalaki magpakumbaba. Huwag mo sabayin yung galit. Kumbaga, nagpakaapo yung isa, ikaw magpakatubig ka. Kung nasa tubig yung asawa mo, dapat i-balance mo yan. Kasi pag sinalubong mo yung galit ng asawa, pareho kayong galit. Wala talagang mangyayari sa buhay. Wala talagang mangyayari sa pagsasama niyo. Sabog talaga kayong dalawa. So, dapat alam niyo yun eh kung paano i-balance. Kung alam mo galit yung asawa mo, humilahan ka muna. Pwede mo sabihin mo bukas sa tayo mag-usap. Pwede naman mag-relax ka, lumipat ka lang sa kabilang kwarto, matulog ka. Ganun lang yung gawin mo. Umuwi ka dun sa kabila. Huwag ka umuwi dun sa pamilya mo. Dun ka umuwi sa nanay ng asawa mo. Para at least walang masabi yung asawa mo. Ganun yung gawin mo. Hindi yung lalabas ka ng bahay kung yung nag-aaway kayo ng asawa mo. Lalabas ka ng bahay. Sasama ka dun sa mga barkada mo. Mga pag-ina mo. Tsaka makapatulasin. Mali. Lalong-lalo na kayo. Mawalan ng ganun yung babae. Kasi imbis na pag-usapan nyo, ikaw mismo yung lalaki yung layas. Ikaw mismo yung lalaki na kung saan-saan nakarating. Iniwan mo yung asawa mo mag-isa. Iniwan mo yung asawa mo iyakan. Iiyak. Yung iba, iniwan mo na duguan.
dahil sa kagagawan mo rin mismo. Hindi mo dapat. Ako kasi ayoko matulog na galit. Kung ano man yung mga problema, kung ano man yung pinag-awayan, ayoko matulog na galit, may galit pa. Kailangan gusto ko. Kung may pinag-awayan mo kami ngayong araw, ayoko matapos yung gabi na hindi kami nagkaayos dalawa. Kasi alam mo, pag, sa akin naman kasi sa side ko, pag natapos yung gabi na hindi kami nagkaayos, yung mayayari niyan, iba na yung takbo ng utak ko kinabukasan. So, ayokong pinapalagpas ng isang araw tsaka ng isang gabi yung pag-aaway. Kung lumagpas ng dalawang araw yung away namin, iba na yung tumatakbo sa isip ko. Ang tumatakbo sa isip ko is lalayo na. Lalong-lalo na nakikita ko na binaliwala na ako. Lalong-lalo na nakikita ko na hindi man lang siya nag-effort para ayusin yung problema namin. Lalong-lalo na nakikita ko na sa kabila ng lahat na nangyayari, sa kabila ng lahat na isinayay ko, kabila ng lahat na sinabi ko sa kanya, lahat ng mga problema, wala siyang sinabi. Mas pinakinggan niya yung sabi ng mga kapatid ng nanay niya, yung in-laws niya. Eh kasi, yung mga kapitbahay niya, yung mga kamag-anak niya, halimbawa galit sa akin, yung sinabi naman, iwanan mo yung asawa mo, kasi walang pwede. Eh, naghahanap siya ng advice na iba, yun din yung sinunod niya. Kasi yung advice na iba, iwanan yung asawa niya. So, wala kang kwentang lalaki, wala kang pwede ng asawa. Kaya dapat lang siguro ka na iiwan saka maghanap ng iba yung iyong asawa. Diba? Ganun lang naman yun. So, hindi mo rin yun sa masasisi mo mga babae kung baka paghahanap ng iba. Kasi yung ibang babae kasi ibang tao kasi na nakikinig sa problema ng mga babae yung sinishare, nag-a-advise pa. So, ikaw na asawa, imbis na ikaw yung gagawa niya, ibang tao yung gagawa. Siyempre, makakagaana ng loob ng asawa mo yung nakikinig sa kanya. Laging sumusuporta sa kanya. Laging nakikita yung mga effort niya. Laging nasasabi na, okay lang yan, kaya mo yan. Pag gano'n lang naman yung gusto ng mabay, okay lang yan. Malagpasan mo rin lahat ng mga problema na yan. Okay lang yan. Nandiyan naman sila. Nandiyan naman si mga kapatid niya. Nandiyan naman yung ano. Kaya mo yan. Yung gano'n ba? Paano kung ikaw mismo yung asawa binaliwala mo? Wala ka magagawa. Ikaw mismo. Tsaka ito pa yung masaklap. Ikaw yung lalaki, ikaw yung walang sariling desisyon. Alam mo kung bakit? Wala kang sariling desisyon para sa iyong pamilya, para sa iyong asawa at anak. Kasi yung sinasabi ng mga kapatid tsaka nanay mo, yun yung sinusunod mo. Kasi yung feeling mo, hindi mo kayang buhayin yung mga anak mo kahit may sarili kang trabaho. Wala kang sariling desisyon, wala kang sariling disposisyon dahil kung ano yung advice ng ibang tao, yun yung pinapakinggan mo. Kahit na hindi mo alam na, ay mali na pala yun. Ayaw mo makinig sa kung anong gusto ng asawa mo. Gusto ng asawa mo umalis din sa bahay, itayo mo ng bahay, ilayo mo yung asawa mo dito para at least wala kayong gulo. Hindi tayo mag-aaway, ilayo mo ako dito sa inyong bahay. Hindi ko naman sila sabi na lalayas na as in layo, magpakalayo. Kumbaga, lalayo lang para at least yung iba ka ba sinasabi na mas maganda daw yung minsan lang nagkikita dahil nagmamahalan. Pero yung araw-araw kayo nagkikita, lahat ng mga bad side, lalong-lalo na yung minsan, nagagalit sa'yo na hindi mo alam. Parang lahat na lang ng mali mo yung nakikita, hindi nakikita yung mga ganda mong ginagawa. Di ba minsan yung ganun? Kaya minsan, mas nakikinig pa ka yung asawa ng mga advice na ibang tao. Hindi niya kayang panindigan kung ano yung decision na gumagana sa utak niya. Kailangan niya ng advice na ibang tao para i-apply niya sa pamilya niya. So, wala ka talagang pamilyang aasahan na buo. Hanggat hindi mo kayang tumayo sa sarili mong paa nang nag-start ka ng mag-asawa, nang nag-start ka ng magpakaluhod-luhod sa simbahan para sa asawa mo. Pero hindi mo pala kayang panindigan. Hindi mo pala kayang panindigan lahat ng mga desisyon na mangyayari sa buhay mo. Kasi once na nag-asawa ka, kasi dapat alam mo kung ano yung magawin mo sa asawa mo, kung anong nakarapat sa asawa mo, anong nakarapat para sa pamilya mo. Hindi mo naman sinasabi na porque nag-asawa ka, ibaliwala mo na yung nanay, kapatid, tatay, mga side mo na pamilya. Kung baga, tayin mo na para yun naman sa sarili mo yung pamilya, yung uunahin mo bago yung iba. Pero pag wala ka nun, wala ka talagang pamilya na buo. Kasi, kailangan mo kasi ng sarili decision para mabuo yung pamilya mo. Pero kung ikaw wala ka nun, umaasa ka lang sa advice ng ibang tao, wala ka talagang maasahan na buo yung pamilya. Kahit
dyan ka pa magpunta kahit nakailang beses ka pa mag-asawa, ilang beses ka pa magpakasal, kung ganun yung nagiging desisyon mo sa buhay, wala. Wala ka talagang asawa na magtatagal sa'yo, maghahanap at maghahanap ng iba yan. Ito pa, kapag nagkamali na isang beses yung asawa mo, bigla ka na lang nawawala, pinilipuran mo na lang na hindi mo nakalam kung ano yung dapat yung gawin. Diba dapat ito yung nasa tabi? Diba dapat lahat ng problema yung asawa mo? Malaki man yan o maliit, dapat ikaw yung asawa na nasa tabi. Ikaw dapat yung asawa yung gumagabay. Kausapin mo hanggat kaya, pero kung hindi kaya na, hindi na kayang tanggapin, tsaka kailangan nyo ng brutal sa isa't isa, dapat sa inyo. Dapat sa inyong dalawang mag-asawa na sasabi sa inyong bibig dalawa, pinag-usapan nyo kayong dalawa magkaharap. Pero mas problema kung mas kinakausap mo pa yung mga kapatid, mas kinausap mo pa yung tiyahin, doon ka sa China yung pag-usap na instead na problema nyo lang na mag-asawa. Doon mo sinishare yung mga problema mo about sex. Personal ang nangyayari sa inyong mag-asawa, kinikwento mo doon sa kapatid. Di ba rin parang ang laki ng impact sa utak ng babae? Bakit mo sinasabi sa hipag mo ang mga bagay na kayong dalawa lang nakakaalam? Bakit mo sinasabi sa hipag mo na ganito yung ginawa mo dahil hindi ka napagbigyan na gustong-gusto mong gawin? Kung ikaw, di ba, ang langit ng impact sa emosyonal ng babae, eh bakit? Bakit ang pagsabi ka ng mga ganong sikreto mo sa hipag mo? Gano'n ba kayo ka-close para malaman ang hipag mo yung mga personal na mga ginagawa mo sa buhay, yung mga kabastusan na ginagawa mo sa buhay? Hindi naman bastos eh, kasi natural lang naman yung sa mag-asawa ng mga love affair nyo. Pero, tama ba? Ay, yung love affair nyo, pagdating mo sa bahay, yung asawa mo, 11 months kayo hindi nagkita, 1 year kayo hindi nagkita, pagdating wala kang sinabi. Pagdating tinitingnan mo lang yung asawa mo, may pagyapos man lang sabihin na, eh, kamusta kayo? Wala. Tapos, higa ka lang sa kwarto nyo, biglang yayapos ka lang para gawin mo lang yung gusto mong makaraos ka lang. May wala kang isang salita na hindi mo makamusta. Basta ka na lang susugod na puputok ka na lang sa gyera ng walang ka ano-ano. Dahil lang gusto mo lang na makuha lang yung gusto mo o baga makaparaos ka lang. Hindi eh. Tapos wala ka man lang sasabihin na kung ano about sa plano mo, bakit ka na pa uwi. Bakit ka, ilang araw ka ba uuwi? Ilang araw ka ba titigil? Ilang araw ka ba bago umalis? Di ba dapat na pag-uusapan yan pagdating niya? Di ba dapat nag-uusap kayo ng mga ganon? Kaya mag-asawa halimbawa pag malayo yung trabaho ng lalaki. Pero wala. Tapos yung mangyayari, yung asawa mo ng lalaki, doon siya nagkukwento ng about sex life nilang mag-asawa sa hipag niya. Tapos, ang asawa naman, nagugulat na mga kinikwento niya doon kasi hindi niya nakikitaan yung asawa niya, nagkukwento ng mga green words about sa mga ganun, about sexuality, mga ganun. Kung gano'n mo, ako kahit gano'n ko close yung mga kapatid ko, halimbawa, no? Kahit gano'n ko close yung mga kapatid ko, never ako nagkukwento about sa mga love affair ko sa buhay. Kasi ayoko yun ng ganun, parang nababastusan ako. Pero yung malalaman mo na yung asawa mo nagkukwento ng mga ganong affair, mga love affair nila ng asawa niya, mismo sa hipag niya, diba? Parang lumulutang yung asawa mo mismo kung bakit doon ka nagkukwento sa hipag mo, samantalang wala ka man lang masabi ng kahit katiting mo ganyan dito sa person mo asawa. Nakakawala ng gana yun sa babae, nakakawala ng gana yun sa isang asawa. Nakaka-distract sa emosyonal ng babae. Sawit-samot na yung iisipin ng asawa mo kung bakit ganun yung mga nagawa mo, kung gano'n kayo ka-close. Doon nag-i-start na dudumihan yung utak ng asawa mo kung bakit doon napakwento ka samantalang sa kanya hindi. Kaya,
sari-sari na rin yung emotional na nararamdaman ng asawa mo dahil sa mga ginagawa mo. So, minsan yun din yung mga dahilan kung bakit yung babae naghahanap ng kausap sa labas, nagkaroon ng mga kakilala sa labas. Merong taong handang sumuporta sa lahat, handang makinig sa mga sinasabi, handang makinig sa kwento. Kaya nahuhulog yung loob, kaya minsan nagkakaroon ng ibang lalaki yung asawa. Kaya minsan hindi mo masisisi yung mga babae dahil minsan, kumbaga may mga kasabihan kasi hindi naman niya maghahanap ng iba kung tinuruan mong makontento. So yung mga ganyang dahilan, gagawa talaga ng paraan yung babae kung paano makaalis. Yung iniisip na lang nun, paano siya makaalis sa impyerno ng buhay niya. May iniisip na lang nun kung paano siya makalayas sa asawa niya na walang pakialam sa mundo. Kaya minsan, sinasabi mo na kahit may anak na bakit nasisira ko yung pamilya. Dahil din yan sa kagikawa ng lalaki. Dahil din yan sa mga asawa na hindi marunong umintindi. Dahil din yan sa mga asawa na binaliwala yung feelings ng babae. Dahil din yan sa mga asawa na walang pakialam po kailang iniwan yung asawa sa bahay. Wala pakialam po anong nangyayari sa kanila. Dahil din naman sa ginawa na iniwan mo yung asawa mo doon sa pamamahay niyo mismo kasama yung nanay mo, kakapatid mo. Pero hindi mo alam na ang nangyayari pala doon, ginagawa ng kawawa yung asawa mo. Kaya minsan, yun din yung dahilan kung bakit nahiwalay ang mag-asawa dahil sa pangingialam ng biyanan tsaka ng mga kapatid. Nawawalan ng respeto yung asawa mo sa'yo dahil dinaliwala mo lahat ng mga hinain mo sa buhay. Nawawala ng respeto yung asawa mo sa'yo kung bakit nagawa niya maghanap ng iba. Dahil kung may respeto pa kayo sa isa't isa, hindi yan magagawa ng babae na maghanap ng iba. Dahil kung nandun pa yung respeto, nandun pa yung pagmamahal, hindi yan magagawa ng babae na maghanap ng iba. So, ganun lang yung tandaan niyo. Kasi alam niyo, lahat ng bagay, hindi niyo masisisi lahat sa babae. Masabihin lang yung kapwiran ng iba. Malandi yan eh, kaya naghanap ng iba. May kati yan eh, kaya naghanap ng iba. Yung iba naman, hindi kasi alam nung masakit kasi hinayaan mo lang yung asawa mo na suluhin lahat ng problema. Hinayaan mo yung asawa mo na gawin lahat ng mga problema na iniwan sa bahay. Imbis na kausapin mo yung asawa mo, tulungan mo kung ano yung problema, kung ano dapat yung lutasin sa mga problema. Pero hinayaan mo lang siya na mag-isa na mag-solve ng mga problema. Masakit yung sa part ng mga babae kasi alam mo kung bakit. Doon mo pinakita na binaliwala mo siya. Iniwan mo yung asawa mo doon sa pamamahay mo. Kasama yung nanay at kapatid mo, pero hindi mo alam kung ano yung mga nangyayari doon. Kahit anong sabihin ng asawa mo, kahit anong sumbong ng asawa mo, dinuro-duro ako ng kapatid mo. Pinalayas ako dito ng hating gabi. Ganito kasi yung nangyari. Tapos yung ginawa mo lang, wala lang. Wala kang sinabi. Wala ka man nang nagawa. Hindi mo man lang masabi kung ano. Hinayaan mo na nagawin sa'yo yun ng asawa mo. Hinayaan mo na gawin lang ng mga kapatid mo yun sa asawa mo. Magpapakilala ka na nagulakang pinagkakaroon. Kaya minsan yung babae naghahanap na lang ng iba. Naghahanap na lang ng bagay dahil sobrang gulong-gulo na yung pag-iisip kung ano ba talaga. Dahil sa mga nangyayaring ganun kalaking problema, hindi alam ng babae kung tama pa ba yung ginagawa niya o hindi. Kaya dapat may pamilya siya dapat na. Yung ini-expect niya naman na pamilya na tutulong sa kanya, yun pa yung pamilya. Yung ini-expect niya na personal niya na pamilya mismo yung tutulong sa kanya para malagpasan lahat ng mga problema, yun yung dapat mo mga nag-a-advise sa kanya kung paano gawin ng tama lahat ng mangyayari sa buhay. Pero yun pa yung pamilya, mismo mga kapatid yung nagpapahiya sa kanya. Yun pa mismo yung umaapak-apak sa kanya, lalong-lalong na yun pa yung mismo yung mga kapatid yung nagdadagdag pa ng kwento para lang tuluyan masira yung pagsasama. Kotang-kota, diba? So, kotang-kota talaga. Kotang-kota ka talaga sa kamalasan kung ikaw yung naging asawa tsaka ganyan yung mga naranasan mo sa buhay. Tapos sasabihin na ng tao, ay, naghanap yan ng iba dahil malandi yan, hindi yan makontento. Sanay naman talaga yun na ganyan ginawa niya eh. Kaya
dati pa yan ganyan, tapos ipaturo mo sa kanila kung sino yung mga naging lalaki na nakilala nila na ganun yung nangyayari. Tapos gagawan ka pa ng kwento na pumunta ka daw sa isang lugar, nagpakusog ka daw ng tiyan dahil inalaglag mo yung pinagbubuntis mo. Tapos pinapatawag mo sa kanila, ipaharap sa iyo yung lahat ng tinuturo nilang tao. Wala naman silang maiharap. Gusto rin lang gumawa ng kwento para lang lalo ka lang masira, lalo ka lang hiwalay ng asawa mo na instant kasi sila yung tutulong para mag-recap sa iyo. So napakahirap yung gano'n yung lahat na lang ng problema sa bahay mo gano'n, lahat na lang ng problema sa in-laws mo gano'n, lahat ng problema sa mga kapatid mo gano'n. Siguro napakasama. Lahat ng bad side mo na asawa, lahat ng bad side mo yun yung alam. Pero hindi alam mo mismo ng pamilya mo kung ano yung mga naranasan mo, kalupitan doon sa side ng asawa mo. Tapos sila nag-judge lang sa'yo. Tapos sila nag-judge lang na akala mo kung sino mga malinis. Kumbaga, kotang-kota ka na sa lahat ng kamalasan na nangyari sa buhay mo para hindi ka mag-isip na aalis ka sa isang tao na pinaliwala ka naman. Tsaka, hindi pinakinggan yung side mo. Mas nakinig sa ibang tao. So, kung ako, kung sa akin nangyari yan, masakit. Pero, ganun yung totoo eh. So, kailangan tanggapin. Kasi, hindi naman maghahanap ng iba yung babae kung ikaw mismo na asawa, hands-on ka, tsaka marunong ka umintindi, umunawa sa lahat ng bagay, nandiyan ka lang nakasuporta. So, sa lahat ng mga nanood sa videos ko, sana nagustuhan niyo yung videos ko. Pero sa mga merong hindi naman, sa merong hindi naman nagustuhan yung mga sinasabi ko, pasensya na po kayo, pero sa akin, ano lang to. Wala akong pinapatamaan tao. Kung may pinatamaan lang dito, siguro ako din yun. Diyos ko. And then, yung mga ano lang, yung mga nakikita lang natin sa paligid siguro. Tapos, sinishare ko lang sa inyo. So, open naman kung may mga dapat pa kayo komento dyan na kung may mali sa sinabi ko sa videos ko. Pwede kayo mag-comment sa baba. Kung tama naman, paki-thumbs up na lang, paki-likes na lang, paki-share yung videos natin para at least yung iba na hindi alam, at least aware din naman sila. Siguro naman sa iba nakatulong.